hi guys, welcome back to my channel. So it's me, Urbano Knowledge here. Ayun, so nakikita niyo ngayon. So ito po yung look ko ngayon kasi wala po talagang barbershop. Hindi po talaga tayo nakapagpagupit. So this time po, in today's video ay papakita ko sa inyo yung bag na nabili ko sa Jensen. Actually matagal na itong nakatago lang dun sa room ko. Akala ko kasi hindi na siya magagamit. So nabili ko siya for 20 pesos during Tuna Festival at yung na-assign ako dun sa Jensen. So sayang din naman siya. So ngayon, trinay ko siyang labhan. So, and then na-discover ko na pwede palang sirain yung sa loob, yung tela niya sa loob. Yun kasi nakakapagpapangit sa kanya. So, I decided na tanggalin na lang yun. Yun siya, ito. So, para mas marami pa akong pwedeng gawin siguro doon sa bag na ito. So, ito na po yan siya guys. So, natuyo na po siya. So, this is an Hermes inspired na naman ata. But this is not an Hermes disclaimer lang po. But this is, I think, parang Birkin Hermes orange na. So, nakita nyo sa first video ko ay mayroon na po akong red na parang ganito din siya. But yung quality niya maganda pa po talaga. So, parang good as new pa rin po siya. So, ito lang talaga is kaya 20 pesos kasi yung sa loob niya hindi na talaga pwedeng ma-restore. So, I decided na tanggalin na lang yung sa loob. So, ito yung compartment niya. Ayan siya. So, at saka actually may packet siya. So, medyohan ko na lang kung anong gagawin ko dito. Or siguro itatahi ko na lang ito. Yun, so since baka naman tayo, so magaling naman tayo din sa mga paano-ano dyan. So kasi guys, sayang talaga siya nung kita ko siya kanina sa room ko kasi ayun siya. So this is, kung titingnan nyo guys yung quality niya, ayun, so maganda yung tela siya guys. So maganda pa yung quality niya talaga sa labas. Hindi pa talaga siya siyang sira. So sayang. So gagawin ko na lang is maghanap na lang ako kung pwede kong gawin sa loob para maging maganda siya. So ayun po. So check natin ha. Titignan natin. Pwede siyang ganito guys. Pwede siya. Ayun siya guys. So para talaga siyang Hermes. So yung nakikita nyo guys kung dito pero talaga may Hermes na ano siya. Ano ba yan? Ayan. So parang nakalagay dito talaga may Hermes but I doubt na this is a real Hermes. Sa quality pa lang yung sa loob. Parang hindi na siya. But okay lang. So, parang Hermes inspired siya. So sayang din. Dito na sa likod. Ayun sa gilid. Wala pa talaga siyang flaws. So ayan. So maganda siya guys. So gagawin ko na lang is papagandahin ko na lang yung sa loob. So pwede talaga siya pang office. So magagamit ko siguro after COVID. Pwede ko na itong gamitin. So pwede siyang ganyan guys. So this is so nice. And then so ayun na nga guys. So ito na. Natapos ko na po. Na-remedyohan ko na yung bag. So ito na po yung siya guys. So nakikita niyo. Nilagyan ko lang siya ng dito sa likod kasi nasira siya, so nilagyan ko na lang ng figure at saka twilly. Yan po siya, ito po yung twilly niya. So it looks like bago na po siya. So tinahi ko na rin sa loob. Ano siya. So ayun po siya. So tinahi ko na siya hindi na siya ayan, nilagyan ko na rin po ng pagkatiga sa loob. Ito po siya. Para mas matibay. So, ano naman siya guys? So, ready na siya to use. Ready na po siya to use.